Nora Araque na nagpa-surprise nga po dyan ay si Ma'am Bernadette Ablao from Canada and Ma'am Brenda Corambao from Baguio City. So ang prank na gagawin natin ngayon ay order prank na babayaran nga po ni Ma'am ng 8,200 kasi 82 years old na siya. So dinagdagan lang namin ng 2 zero. So tingnan na natin kung ano magiging reaction niya sa ating pa-surprise. Arat na! May higit ka ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig. Hi guys, so nandito na nga tayo ngayon sa surprise natin na si Ma'am Leonora. At ito na nga, naglalakad tayo dahil doon pa daw yung bahay nila. So, tignan natin kung ano yung magiging reaction ni Ma'am. Bale, ipaprank pa natin siya na may order siya sa atin. Worth 8,200 dahil 82 years old na nga siya. So, sana wala siyang sakit sa puso or wala naman, sabi natin pa. Oo. Let's go! Magandang araw po. Dito po ba yung bahay ni Ma'am Leonora po? Bili na yung cerebral. Kakahinal pala. Nanay, paligay po si Ma'am Leonora po. Okay. Ayun, yung lagi pala ng bahay. Lang ba? Hinihingal ako eh. Nay, bali dumating po kasi yung package po nyo, ma'am, na isa pong box with groceries po ata yung laman. Tigil si madam. Sorry. Hirap mo anak ka naman. Hinihingal ako eh. Sige lang po, Nay. Okay lang po, Nay. Bali, ito po. Pero, Nay, may babayaran po kasi kayo dito. 8,200. 8,200. Ito po, ma'am. Leonora Bia. Bali kami po yung nagdi-deliver, ma'am. Saan galing ito kasi? Sa Pampanga po. Galing pa po kaming Pampanga na eh. Sino sa anong pangalan doon sa Pampanga? Sino nagpadala? Ay hindi ma'am, ito po yung binigay lang po nila sa amin, ma'am. Yan po yung Pero yung nagpadala? Nagpadala niya pa. Oo. Ito po yan. Hindi ko po namin binibigay. Ito po yung nagpadala. Bali kayo po yan, ma'am. Receiver po kayo, ma'am. Sino nag-order sa kanila sa Pampanga? Hindi ma'am, ano po kasi, ito po kasi yung nakalagay. So, bali, para kayo po yung nag-order, Oo. ma'am. Sino ba nag-order doon sa Pampanga? Kayo po yun, ma'am. Kasi yun po yung nakalagay po sa lista. Pangalan niyo po yung nagagamit po, ma'am. Opo. Bali, itong video po, ma'am, ano po, Documentary. documentary po. And kailangan po ng company po namin. Parang policy po, kaya naka-video po na ihatid po namin sa inyo yung order. Pues ito, Chiri, paano ito? I got no money at all. Yeah, that's true.
Paano po yan, ma'am? Kasi hindi po rin namin pwedeng ibalik po sa Kasi, madam, gusto ko malaman kung sino nag-order doon na pupunta sa akin. Yun lang. kung sino pong nag-order. Oo. Ma'am, kasi ito po yung yung pangalan po Oo, na yun lang pangalan ko yan. Kalang ibig ko lang sabihin malaman kung sino nag-order na pupunta sa akin. Ma'am, hindi rin namin alam kasi pangalan nyo lang po yung na ano po, baka ginamit po yung pangalan ninyo po ganun. Ayun lang, surprise ako eh. Kasi wala akong alam eh. na-surprise po kayo dahil wala po kayo. Wala eh. Pero ito po kasi yung ma'am, binigay po sa amin. So, galing Pampanga pa po kasi kami. Hindi po namin pwedeng ibalik po. I got no money. I got no money at all. Still the truth, nothing but the truth. Kailangan na lang. Oo. Paano yan, guys? Hindi ko alam. I-chat mo na lang yung Gusto ko ano lang malaman natin. kung sino ang doon sa Pampanga ang nag-order na pupunta sa atin. Kasi wala naman akong text, wala na magkutawag. Bali, ma'am, ano na lang po, kayo na lang po magsabi sa boss po namin kasi andun po siya sa labas. Kami lang po yung pinapunta dahil hindi po siya makalakad. Sige. Tumuro ka nun, te. O sige. A few minutes later. Ano po kayo nito? Usapin niyo na lang po yung boss kasi naka-wheelchair siya na. Ay, naka-wheelchair. Opo. Ito po na, buksan po natin na. Kayo na lang po bukas na. Usapin niyo na lang po siya na. God bless. Ganun ba? Opo. Ay, cannot fall. Happy birthday! Surprise po! Pahinga muna. Happy birthday po! It's a prank na yung ano babayaran nyo. Dito po kayo, Nay. Dito po kayo, Nay. Thank you, Lord. Thank you. Thank you for Dito po kayo, Nay. Harap po. Happy birthday, nanay. Happy birthday po! Humingan lang po ng malalim kasi nagkakad ko malayo. Thank you po talaga. Ayan, bali na yung nagpa-surprise. Dito po kayo, Nay. Mukhang speechless na. Kayo na po muna. Kayo na dyan. Live. Ah, Nay, dyan lang kayo. Upo lang kayo dyan, Nay. Picturean na rin namin kayo dyan. Another surprise. So, bali nanay, ang nagpa-surprise po niyan ay si Ma'am Bernadette Ablao from Canada at si Ma'am Brenda Carambao from Baguio City. Ayan, nanay, na-surprise po ba kayo, Nay? Na-surprise nanay, speechless siya eh. Ayan, nanay, bali, meron pa pong surprise po para sa inyo. Ahon, handa na! Upo mo siya, Nay. Ganyan naman Ayan, pag video ganyan. po kayo, Nay. Bali, nakauwi na po si surprise din po nila. Dito na lang naman. Kayo. Ayan, cute. Picture po! 1, 2, 3. Saka po. Maganda nila. Tingin dito, baby. Tingin dito. Hi! Hi! Ayan. Nay, ikaw dyan, Nay. Nay. Nay, tingin mo dito, Nay. Dalawa kayo ni Lola mo. Dalawa kayo ni Lola. Halika dito. Doon ka, Nining. Ang ganda. Alis, picture kayo. Dala kayo. Bilis! Bilis! Dala kayo. Kaya. Dito. Dito lang kayo dito. Vincent! Halika na! Tawa ka mata. Si Mangot ka ba?
Dito sa Samre. Demay. 1, 2. Isa pa ang kasi wala naman. 1, 2. Sandalan Oh, dua kami. Hello. Okay. Sandalan ka! Minta ka matanya sila Francia na eh. Ito ako kasi nanay yun. Nagulat, akala niya ate kami yung apo niya eh. Nadaman mo. 1, 2, 3. Ngayong ano Kahit sa Frank. Kaya yan di lugan. Pagkat yan di lugan. Ayan. Ayan, so nakita niyo na po yung reaction ni nanay kanina na pagkamaran pa po tayong apo ni nanay at nagulat siya. So nanay, na-surprise po ba kayo nanay? Oo, surprise talaga. Ayan, so hindi pa nga po din nagtatapos. I'm very, very surprised. Hindi pa nga po din nagtatapos ang pa-surprise kay nanay. Ipasok po muna natin yung mga handa ni nanay para ipagpatuloy po ang ating event po. So, arap na. Tara na, honor na tayo na. Ito po yung... Yan nga po, hindi pa nga po dyan nagtatapos ang pa-surprise po natin kay tatay, ay kay nanay. Dahil ito po, may message po silang hinahanda. So ito po na ipanoorin niyo. Happy birthday, nanay! Sakit. Sakit. Nagsangit hindi po ito. Happy birthday, nanay! Thank you, thank you. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Lola! Thank you. Ayan, yan po yung message nila. Si ate, ano po? Ate, message niyo po kay nanay. Dito na lang po kayo sa harap. Sa tabi po nila. Sige, may mag-message ka na kay... Ikaw dito. Ikaw po dyan. Kasi na pa ng mga kain. Oh, Kasi na pa ng mga kain. Happy birthday, Alay! Happy birthday, Tatay! Thank you. Mamaya sa akin, ganda kayo pa yung gusto ko pinasya. Tatay ko may lutuin, makantin tayo. Love you. Lubis ko siya. Mabutan. Happy Father's Day. Thank you, mga po. Love you. Ma'am, picture kayo dyan. Picture po kayo. Ako magawa. Ito nga lang ang isa eh. Ayan, so 1, 2, 3. Si ano po? Ate, kayo po. Ate po to. Uncle, siya po. Kayo po, sir. Tapos na message ko sa kanya. Pwede po dito po ulit. Isa pa pong beses. Isandar. Okay na po yan. Okay na. Kayo po tayo. Message siya po kay nanay. Oh. Happy birthday, darling! Saan ka message kita? Isa pa pa. Wala niya tikat yung ipaga. Magpakabait ka, anak! This is it, pansit ka ba? Ay po ate, message niyo po kay nanay po. Ito po si ate. Ay.
Thank you. Thank you very much, anak. Happy. Thank you. Si Beautiful. Kuring-kuring. Nakitlen, thank you. Thank you for the surprise gift. Ang ganda eh. Eh, bata pa nanay eh. Kaya lang walang ipin eh. Bungal. Bunga oh. May surprise pa daw na isa na yun. Mayroon pa? May pakita mo siya. Thank you ah. Kung mayroon pa. Ay, saan naman pa? Wait ka lang. Opo, thank you. I will wait. Buhatin mo na lang, Joyce. Until tomorrow. Coming soon. Kitlin! Talk to nanay. How about the handsome boy there? Christian at work. Ay. Thank you very much, anak ah. Thank you. Thank you, Tibising. Thank you. Bye-bye. God bless. Pahawak na lang. Ayan, nanay. So, ito nga po yung sinasabi po nilang surprise. Ano ba yung sinasabi nyo kanina, nay? Ay, sabi ko kanina, bakit bot ko may bad news ako. So, nanay, ito po yung another surprise nila. So, ito po yung nay. Pero bago po yan, mag-blow the candle ko muna. Kaya bali, sabay na lang kayo ni nanay mag-blow. Okay, sabay-sabay na lang po tayong lahat. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa po yung mabilis po, yung mabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na po yung kay tatay. Nanay, ito na nga po yung surprise po nila. Ito pong picture na po ito. Na, ito ang ganda nyo pa dito eh. Ito, hindi nyo ba yung natago na hihilain na po yan, Nay? Sige po. Picture muna. Meron din. Sabay na lang. Tay, sabay po kayo ni nanay. Yan. 1, 1, 2, 3. Sige po. Go! Ilan pa? Ayan na, marami na. Ni paper man. Wala, play money di may sa play money. Play money. Play money di may sa. Sige lang po. Hila na hila. Basit di kininanay niya, basit. Sige po. Dalawang kami na kalagpag. May hilo na po ah, may hilo na. Gawa, hilo. Apple na, baka may yellow ka din. Wala na kay nanay yata. Ada do, ada hilo na matan. Oh, Sana nag-message niyo po sa kaninang lahat po. Sa surprise po nilang binigyan ko sa inyo. Salamat po sa blessing yung mga anak sa akin. Sana marami pang darating na blessing sa inyo. Ganon din sa akin. Thank you, Lord. Thank you. Tatay, kayo po, message niyo po. Maraming salamat po, mga anak ko, sa blessing binigay niya sa amin. Hanggang sa muli. Ayan, so hindi ako surprise mo din. Nanay, bali surprise mo deliver ko po kami. Yung sinasabi ko po kaninang company po namin from Pampanga, pero dito lang po kami sa Busarobio. Ayan.
Ayan, so, happy birthday po sa inyo, nanay, and happy Father's Day po sa inyo. More blessings to come po. Pangga! Sabi nila, sabi kanina, kayo ba si Leonora Araque? Sabi nila, opo. Nanay, may package kayo, sabi gano'n. Mababayan kayo ng 6,000 plus. Because I give that money. Yung kinulin ko. Ay, ba't natin I got yung money ako? Ayan, sa bali, Sabi nila, pupunta daw samahan ko sila sa pag-sabi ko yung boss nila. Prank po yan tayo. Pagsagat ka. Dali ng pasok nila. Naprank po talaga natin. Ayan, sa happy birthday po ulit sa inyo, nanay. And huwag niyo po kakalimutan mag-like, share, comment, and subscribe po sa aming YouTube channel para po mag-update po namin kayo sa mga bago po namin i-upload na video. And nanay, tatay, happy birthday and happy Father's Day! Surprise!